What's up mga ka-atsyop? Welcome back sa akong channel. Pasingot mi karon mga ka-atsyop. Mag-practice mi og boxing meets. Aww. Ako ang Migo Wata Alright nagluto. Danon. May diri sa iyahang kampo, Algae Script. Si Charlie Boy. Hi! I love you! Atsyop! Magpasingot meron. Joke saya! Tanggal sa kuwan. Tanggal sa asukar. Ano yung giluto mga kancho ko? Sabi ko ba? Sabaw. Tinulang manok. Tinulang manok may mata, alright? Yes. Tinulang manok. Atsyop. Ano yung mga paraphernalyas mga ka-atsyop. Anong lugar ni Wata Alright? Wata Alright Script. Algae Script. Oh. Bitsin Wata Alright. Saka pa ako bitsin. Yes! May chip coke naman rin. Kani mo niya pad. Mix pad mga ketchup. Kani hand drop. Kani atong gamiton para dili sakit isumbag. Bago ka magbutang og gloves. Ay, ready na ka, boss? Pwede na boss, pwede na! Boss Charlie. Kachok, testingan akong sumbag image kachok kung makaigo pa man eh. Bonito, bonito. Wala siya mga ketchup, balon. Tuh, kachok, Tapi nggak mau bola ini vaksin ini usap mulai berubah lagi dah. Bantu. Bantu nih. Balik ke suku jam. Baru tiba lagi. Pwede sa mga kachok. Pwede mo sa kanya. Okay siya, relax na, mga ketchup. Hangin niya. 1 minutes.
Wala ka balog, wala ko to. Wala ka gol. Ano ka sakit? Ini na yun. Mana ka gol? Na. Sakit ka pa. Bak boy. Sakit. Muli na joy, bawal na niway ko sa video. Ay, dali na pumako na. Mau na angin na pa, angin na pa. Magbasa ng angin. Bos-bos si hangin. Hangin. Pagkaugma ni ba? Kabuton jud mo kabuta. Hoy, hapin-hapin kadali ba? Kani. Dapat iputos ang tani mo deh. Kol, sakit na kol. Sakit mo kamot. Unya na. Paghanda ka sa dito, to. Sakit na. Tara. Malupay ka. Ay, balik sa iya. Sila. Mo kamot ko loy. Dungan kay sobra janin. Nga, kuan kay kulba, mo kay kulbaan ka ba? Bakuan, bawal ni way sumbre. Sakaro. Terus barok-barok. Tarik nalabat ka barok tarik. Si anak mo. Mantu. Ay mga kachok, first time yun niya mag-boxing mga kachok. First time niya mga kachok sa pro. Buko ka itong last one year. Naglag na ako. Ito tumuman sila yung ano. Mas, apili isa kamot mas. Unlimited ay, wapo ba yung kalong kaya? Na. Bisa ko na. Good. Grabe, tagwa oh. Ano mga assistant yung mga dyan? Idol! Gagawin, split na! Split na sa iyo! Ang wish ka mga anak? May pangurog ko lang. Mga kachok, ang among bagong player mga kachok, ikulbaan na, nagluspad na mga kachok. Tanawa kachok, mura og sino nito? Ako'y kinikilig. Nunito? Sinumitra rin nato. Nunito Renato? Mura si Yumar Castro. Ay, mga kachok, mga to ang assistant trainer, si Boy Tomasito. Mga to ang head coach sa mga kachok, si Kacho. Naglimo ng kachok, napurali kachok. Yan, mga kachok, at i-focus na itong mga player mga kachok. Player mo sa ML kachok, pero gusto na niyang solo pagka-boxingero no. Kachok, mahalang mga bugsarado. Bugsarado mga kachok, basta kayo na ay 100 pesos, pwede ka daw. Ayan, andam na kayo. Di mo ka mabili si Manny Pacquiao mga kachok na ibunot. Ay, mga kachok, isugda na. Mga player, mga kachok. May luspa na ito. Okay, magbalik. Nang boxing. Kachok, first time ka na kachok, bugnaw daw kayong kamot. Ingon si coach. Boxing mo mga kachok, running Philippines na yan. Isang klase, una. Mga gwapo! Mr. Dream Boy, Mr. Dream Boy. Mga matso! Basta. Hindi sa atong health. Pang-health na natin, wala din na pang pagkusog. Very good for the health. Pang-pakusog daw. Pakusog. Kusog po din yung kuwan. Jogging.
Kung sa kondisyon, lawas o kondisyon? Tulo. Manaog tao na 100 kachop. Sugda na nato ang bagong player. Kachop. Champion ni Kachop, champion sa IPL. Amot lang. Launch Kung pwede ba na imong boxer Kachop, atong tanawon Kachop. Bagong prospect. Kachop kung na, right-handed na o left-handed? Oo na siya, right? Orthodox mga Kachop, orthodox. Ayan. Na. Ano sa likod ni mo, ano siya yung pang tag, manaon ka, kumagod. Atay, bisita sa likod. Wala na si Nonito. Anong tumakan mo na mo? Idol! Si Nonito Angkahas ni. O si Nonito Pacquiao. Oh, tanawa Kachop. Kachop, tawa Kachop. Tudluan Kachop, di mo tanaw Kachop. So mga Kachop, ang pinakagahi nga boxer ng Kachop, mga Kachop. J-Boy! Muna yung pinakagahi nga boxer Kachop. Yan. Sabi Kachop. Matay Kachop, ang iyang sinumpagan Kachop, murag si Yumer Marshall. Di basta-basta rin ni Kachop. Oh? Sukik mo Kachop. Tapos straight ko. Tay. Ikan sa likod mo. Patay mo dyan, bitik to. Full swing. Unsa nga si Kuan eh? Hindi ka mo tanaw si Nonito Pacquiao ni. Oh. Serius ngini. Picture sa yung pangakay, masubagan ka, oh. Good. Yap. Kakala yung pikas. Wanto. Wanto. Good. Sito, wala rin? Wanto. Mga Kachop, first timer ni mga Kachop. Sigurado og Kachop, di tani mo jote. Ha? Okol. Wala ka sa ok. Nanay mo wala. Wow, the smell of gunpowder in the morning. Fantasy. Ada mga Kachop. Uy, uy. Mga Kachop mo niya kaka-player ng Kachop. Mga kachop, nagkuhan mo din panapigil din yung kachop kung sa mga kita. Progress para mabilis mga kachop. Kaliboy mga kachop. Ang negosyante ng Jupol mga kachop. Bisitahan niyo yung pinakatibay niya mga shop dito sa Mabilis. Joe Motor Parts. Okay mga Kachop. Mga kachop. Dili, kompleto kayo mga kachop. Mabilis ko ninyo matuwa ng pangalan. Joe Motor Parts.
Location. Barangay. Kabuyuan. Kabuyuan. Mabini. Davao Euro. Ayan mga kachop. Jeboy. Motivating sa kayo. Mga kachop, nawala ko sa focus mga kachop. Hindi na ay. Mga kachop, seryoso kayo na itong bagong player mga kachop. Kuping itong ako. Mga kachop, morning mga. Mga kachop, mawala ang focus sa tuwan ng mga kachop eh. Nakakasap, palaya mga kachop. Kita na palaya mga kachop. Sabi niya yung kachop, di naman muwag to ni sanay. Nag-boxing, manong naman ni Kajim. Wala, hindi na makita mga kachop. Sabi. Gracias mga kachop. Nakaliyan mga kachop. Ayan. Nonito Bachman! First time ba yan? Kondisyon kay kachop. Ikawan pa na. Nakita lang mo. Ganda yung aming mga kachop. Kaya wala na yan. Ugma na yan. Dininig ka daw sa itlog pa. First time ni kachop. Ngayon, sa tayo na ito. Kachop, kondisyon kay kachop. Ugma, kachop. Ugma kachop, kusunod na lang. Sigurado din na lang po, Joby. Palit eko sa kong 8 minutes. Kusunod din sunod na lang. First time ni kachop. Sigurado kachop. Matay. Malaban sa aso. Ay, nagkukay. Matay na lang ko. Good! Yun! Yan ba sa mga kaidol? Oo. Wala yun. Thank you. Pautog naman. Mga kachop, hindi ko shining. Harap ka. Final round. Kuyay mga kachop. May pagbalik na ko. After 1 year. Okay kayo niya akong video, share ko, roll condition kayo. Idol, dami sa tutorial. Jumping rope call, jumping rope pagumana ni jumping rope up. Sunod si mana. Oo. Jumping rope. Ngaon sa ta mga kachop.
Marami kayo sudra, no? Uy, siya, huwag mo kayong kaon. Chef Cook.